Bang! Bang! Hey! Bang! Bang! Sino ngumit? Ikaw? Oh no! Ngumit ka? Bang! Ngumit gusto ka? Ah. Bang! Ikaw na ngumit? Bang! Sino ngumit? Ah. Bang! Ngumit ka saan? Ah. Bang! Bang! Huwag ko pag ikaw nag-attack. Bang! Asa lang na, wala na. Wala na. Wala na. Wala na, wala na. Wala na. Oh. Wala na may sulat na. Oh, wala na may sulod. Dali. Sabaw.